So, hello mga kapusa, kakaya, Dollar Cats, at salamat po ng hilig sa cat. Today po is update ko kayo dun sa mga anak ni Miss Peachy. Si Chichi, yan. Yung tatlo niyang kitten na anak niya kay Sir Dexter, kay Daddy Dexter, at yung anak niya. So, si Daddy Dexter is... Sa mga bago po sa aking channel, si Mami Peachy po ay isang exotic short hair. Asan na ba siya? Hanapin natin si Miss Peachy. Eto po si Miss Peachy. Hello baby! Eto po si Mami Peachy. Hello everyone! Eto po si Mami Peachy na may tatlong kitten. Ito naman po ang Daddy Dexter. Ayan. So si Daddy Dexter ang daddy ng mga kitten. Ayan, isa po siyang British short hair. Ayan. So, eto po. Tsaka si Mami Peachy. Come here, Mami Peachy. At eto po yung mga kitten nila. Ayan. Hello, kitten! Andyan po sila sa box. Ayan. So, malinis po yung kanilang blue pants. Yung nauna, si Beb, yan. Si Butchukoy kasi napaka lusog-lusog niya. Akala nila lalaki. So, babae po siya. Ayan po yung sample kitten niya noon. At si Butchukoy ay may kamukha. Dito po kami sa kitchen. Kasi sa labas is malamig pa rin. So, andito po tayo sa Canada. Yan. So, meron din silang, ayan eto po yung litter ni Mami Peachy. Diyan sila nagdudumi dyan sa my kitchen. So, meron pong door doon nakasara. So, dito lang sila. At heto po yung ating mga kitten. So, yan. Re-reveal na po natin yung kanilang gender. Napaka-excited ko po kung ilan ba yung babae at ilan yung lalaki sa kanilang mga kitten. Ayan. So, unahin po natin yung kamukha yung kakulay ni Mami Peachy. Ito po yon. Ayan. Napakalusog. Ayan. Ano ba? Lalaki ka ba o babae? Check po natin. Ito. Ayan. So, meron siyang balls. So, lalaki po yung kamukha ni Mami Peachy. Ayan. Lalaki po ito. Ayan. At yung kuhang-kuha niya yung coat ni Mami Peachy. Pero yung mukha niya more on British short hair. Yan, nakamulagat na din po siya. 1 week old na po sila. Yan, today. Pinanganak po March 14. Ayan, so 1 down, lalaki. So 1 out of 3. Kung titignan natin ay yung kamukha ni Daddy Dexter. So, check po natin yung kakulay ni Daddy Dexter. Eto. Kamukha ni Daddy Dexter. Hindi pa siya nakamulat. Pero ang lusog-lusog. Ayan. So, kamukha ni Daddy Dexter, may balls. May balls po siya. So, lalaki. Ayan. So, usually kasi pagkakulay nila, ayun, halos, alam mo na. So, eto, lalaki. So, dalawang lalaki. Yung kakulay ni Mami Peachy at saka yung kakulay ni Daddy Dexter is a boy. It's a boy. Kita din po sa kanyang face na kuha yung British short hair ni Daddy Dexter. Ayan. Kamukhang-kamukha po ni Daddy Dexter. Ayan. Pati kulay, pati face. Ayan. So, dalawang boy. Paano kaya yung isang gray na kamukha ni Butchukoy? So, number 3 kitten. Ayan, reveal po natin. Ayan, kulay gray. Kulay gray. Ayan, kamukha ni Butchukoy. Kamukhang-kamukha. At more on, ano po siya? Exotic. Ayan, kita naman sa mukha niya. Flat face po siya. Sa kanilang tatlo, siya po ang flat face. Ayan. At malalaki po ang kanyang mata. Ayan. So, check natin kung may balls or... Tingnan natin kung babae o lalaki. Ayan. So, wala po siyang balls. Babae. Yan. Yung third kitten na kulay gray is a baby girl. Yan. Baby girl po siya. So, dalawang boy at saka isang baby girl. Yung third kitten po ay mix na exotic short hair at saka British short hair. Siya lang po yung pinaka-flat, yung number 3 kitten, yung kulay gray. Ayan. Napaka-protective po ni Mami Peachy.
At kitang-kita po, kahit na 1 week, ayan, malusog pa rin siya at magaras. Kitang-kita naman po ang lalaki, ang bibilog ng kanyang mga kitten. So, si Mami Peachy po talaga is, ano na po siya sa mga kitten niya, maalaga po siya. Tsaka, pang ano na po niya ngayon, pang 3rd time na magka-baby. Ayan, so, dyan lang sila, dito sa loob ng bahay. Pag summer, nilalabas po namin sila sa labas. Si Daddy Dexter, ayan, may food siya doon, at saka yung water dispenser niya. Yan yung mga supply na sa cabinet niya. Ayan po. Si Butchokoy nandun, si Bev nasa taas, si Baby V. Yan. Ayan si Peachy. Chichi! Mami Peachy. Ayan po yung scratcher nila, yung kulay blue. Yan, dyan sila nag-scratch. Ayan sila. Daddy Dexter! Ayan, napakabait. Ayan po si Miss Peachy. Kala niya makakalabas siya doon. Diyan lang. Yan. Pag kayo nag-aaway ha, or na-miss mo lang siya, yan sila. Dito lang po kami sa my kitchen. Yan. Meron silang sariling space. So, nandyan yung counter, nandyan yung kitchen namin. Ayan, nandyan yung fridge. Pero dito po yung part na andyan sila. Yan, meron silang cage. Para kung malikot sila, dyan sila. Napakaganda ng combination ng British short hair tsaka exotic short hair. Yan. So, napaka-cute ng mga kitten. At saka hindi sila masyadong naglalagas. Yun ang pansin ko pag mix sila na ganon. Pero kung exotic short hair, halos naglalagas sila ng balahibo. Si Dexter naman, British short hair, hindi gaano. As in, madalang lang yung naglalagas siya. And saka gustong-gusto ko na hindi siya masyadong nagluluha compare sa exotic. So, hindi masyadong yung maintenance sa mata niya. Ayan sila. So, sana nakatulong yung tips ko nung yung pag-aalaga dun sa mga bagong panganak na babies. At saka yung, syempre kung hindi natin aalagaan yung mommy cat, hindi magiging healthy yung mga baby kitten. So, alagaan mabuti yung mommy cat. Yan po yung pinakapakain ko kay Mami Peachy. So, more wet food at saka dinadagdagan ko po ng water para malakas po yung production niya sa milk. Ayan. So, lagi natin i-monitor yung intake niya sa food para maging healthy yung mga babies. At ibigay po yung gusto niyang pagkain. Yan. So, nakababad po siya. So, lagi po siyang may access dun sa pagkain niya. Meron pong water dyan at yung dry food. Anytime po na nagugutom, may makakain po siya. Ayan. Ayan, lusog-lusog niya, oh. Ang laki-laki ng bubelya niya. Ayan. Dito ka, Miss Mami Peachy. Ayan po yung 3 kitten niya. So, isang kamukha, kakulay ni Daddy Dexter na boy. Isang kulay gray na kamukha ni Butchokoy na baby girl. At isang kamukha ni kakolor ni Mami Peachy na baby boy. So, 2 baby boy, isang baby girl. Ayan po, napakalusog nila. Na-update ko na po kayo dun sa mga kitten ni Mami Peachy. At last time is na vlog na po natin kung paano alagaan yung mga kitten. At especially yung Mami cat. Napakalaga po na alagaan mabuti yung Mami cat. Kasi sa kanya nakasalala yung mga kitten niya na para maging healthy. Ayan po. So, kung meron kayong mga question, mga inquiries, comment down below po. And kung bago po kayo sa ating channel, don't forget to subscribe at click ang ating bell button para updated po kayo sa ating mga new vlogs. And next natin pong vlogs is about sa UTI, kung bakit nagkaka-UTI ang ating mga cat. So again, thank you for watching and keep safe everyone.